Gusto mo ba ng lechon, kakaaro? Tara, samahan niyo po ako, kakaaro. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, kakaaro! Kamusta? Kasama po natin si Ninang Josephine. Dahil inimbitahan po tayo nasasama sa resort. At shout out pala kay Jisa. At kasama po natin ang birthday celebrant na si Wendy. Ayan, kakaaro, nakasakay na po tayo sa sasakyan. Dahil paalis na po tayo papuntang resort. Agi, kakaaro, ang bali-balingi may lechon. Wadyag bunugami, kakaaro. Ang bali-balingin. Maninam-ninam alainin, kakaaro. Ayan, kakaaro, nasa likod lang pala natin ang lechon. Agi, kakaaro, barbalong may lechon. Saya antak baka. Kakadalawari unduga at lugana. At syempre, andyan mga pinsan ko, si Jisa, at yung birthday celebrant na si Wendy, si Franz. At syempre, kasama po natin si Benz. Hi, Benz. Katabi niya ang mga anak ko. At maya-maya, amoy lechon na kami, kakaaro. Kaabay may labat, may lechon. At syempre, paalis na po tayo, kakaaro, papuntang resort. Ay, excited na ang mga bata na maligo. At syempre, naiwan si tatay ko, taga-bantay. Ayan, kakaaro, nandito na po tayo sa Arzel Resort, kung saan nagpatatak po kami lahat para makapasok na po tayo sa resort nila. Agi, kakaaro, anong nung ko may lechon. Imakasang surgis ko, tanaras anak la. Sigurado, kakaaro, maninam-inam kimot na. Tasya, maninam-inam ala, kakaaro. Bago tayo kakain ng lechon, ay kakantahan po natin ang dalawang magbe-birthday. Shout out Manaya Kindi, Kuya Per, si Okido. Wala pestod dan lechon, manok, Okido. Kaya man order kila, kakaaro. At syempre, kakaaro, bago tayo kakalechon, ay kakantahan po natin ang dalawang birthday celebrant na si Wendy at si May. Diyan makapangantila, kakaaro. At syempre, kakaaro, magte-thank you po tayo sa ating pinsan na si William Joy. Salamat sa treat. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kaya sa dalawang magbo-birthday celebrant, happy birthday Wendy at siya May. Anto ikakaaro, asong palay kansyon, karon mga antilay litso. Kaya kakaaro, kain po tayo ng lechon. Kaya kakaaro, excited na kaming kakain ng lechon. Wow, kakaaro, nangulkulabat sulutong to. Agi, masamit may kata. Masalangsang kakaaro, malutuluto. Galilasiring kakaaro, tamang antilay litson. Ayan, kakaaro, inahati na yung lechon dahil kakain na po kami. Kaya nakapila na po kami para makakain na din ng litson. Ang puta-putang ni balot may litson, kakaaro, kaya masamsami. Katong kakaaro, kanya-kanya kami lay plato. Yan, natawayan milay litson. Ni kakaaro, nagsiaklolari baaw da. Taalaga rin dala may litson, kakaaro. Yan, natawayan tila at tila maninam-ninam. Kumakain na din ang magpinsan at mag-best friend. Tara, kakaaro, kakain na tayo ng bibikang latik, pansit, tapong. At saka lechon, kakaaro. Sabi na ng pinsan ko, yummy! Sarap yung lechon ng balat, kakaaro. Naku, kakaaro, ang bilis naman ng lechon maubos. Sigurado, ito na yata ang gusto kong inigusyo, kakaaro. Pamaplos siya na upot, kakaaro, agad dyan nalugi. Ayun, si nanay ko, kumakain na din ng lechon. At syempre, happy din si insan ko. Masamit ko no may lechon. Yung mansininang ko, etan si Ate Pini. Makapalikat-likat, kakaaro, nakakaibang iray kanayon mo, anto kakaaro. At syempre, kakaaro, nakasama din natin si insan, Vanessa, kay Baturay anak to, kakaaro. Daan si uncle ko, yaagalay bait, si Uncle John. Katamangan tayo kuno, kakaaro. Kasama din natin si Kim, masamit kuno may lechon, kakaaro. Katong quality, kuha ng insan shell. Ano man si Joyce, dan si Fran. At syempre, kakaaro, kakain din po tayo ng lechon. Di tayo magpapaguli, yan, nasa bungangak na yung kata, yung talag, kakaaro. Di ka kakaaro, at abang may sumuko, o lechon, kakaaro. At syempre, ang anak mo ni laman, na lechon. Pagkatapos natin kumain, kakaaro, ay direksyon na po tayo sa pool para tayo ay maligo, kakaaro. Kaya kakaaro, samahan niyo po akong pumunta sa pool para tayo ay maligo. Kahit umuulan, kakaaro, ay maliligo din tayo.
Wow, kakaaro, napakaganda ng resort ng Arzel. Dito lang matatagpuan sa mga Tarong, Pangasinan, kakaaro. Dahil konti ang tao ngayon, ay solo natin ang full para tayo ay maligo, kakaaro. Kaya mga bata, happy na dahil maliligo na sila. Kaya enjoy lang mga kids. Ang ganda ng full nila dito, kakaaro, dahil malinaw at malinis, kakaaro. Kaya masarap maligo, kakaaro, dahil walang katao-tao, kundi kami lang mga magkakanayon. Wow, ang sweet naman ng magkapatid na maligo, kakaaro. At syempre yung dalawa kong anak, ayun, naliligo din sila, kakaaro. Nakita din natin si Chanel, naliligo, kakaaro. Ay, naku na kung ano bang ginagawa mo. Kung di ka marunong lumangoy, ay ganyan palang ginagawa mong technique para lumangoy. Kaya mga junakis ko ay enjoy nilang maligo, kakaaro. Hindi nila randam ang lamig ng panahon kahit umuulan, kakaaro. Ay ligo pa mo. Kaya pati ako gusto ko nang maligo. Kaya mga junakis ko ay enjoy na enjoy nilang maligo. Kaya pati ako ay gusto ko na din maligo. Kaya yan, kakaaro, kaway-kaway muna tayo bago tayo maligo, kakaaro. Kaya excited na akong maligo. Kaya magtampisaw muna tayo, kakaaro, bago tayo lumublog sa pool. Ayan, grabe ang lamig, kakaaro. Dito lang po tayo mag-stay sa pool ng mga bata. Kasi kakaaro, ay agkuantay unlangoy, kakaaro. Hindi pa marunong lumangoy. Kaya dito lang tayo sa pool ng mga bata para hindi tayo malunod, kakaaro. Wow, kakaaro, ang sarap maligo. Lalo na kasama natin ang mga bata, mga sikiting ko andito din. Kaya kakaaro, ang saya-saya namin naligo. Kahit malamig, ay super namang enjoy. Kaya mga bata ay gusto nilang lumipat sa ibang pool. Kaya tinulungan ko si Raisa para lumipat sa ibang pool. Kaya pala lumipat ang mga bata dito kasi medyo mainit ang tubig na to. Kaya na-enjoy ng mga bata dito na maligo. Ayan, kakaaro, ang saya-saya ng mga bata. Kaya na-enjoy ng mga bata ang maligo. Tara, kakaaro, maligo muna tayo. Dahil solo-solo namin ang full na to. Dahil sa Camila Bayas, ang kakanayo niya, wadya. Kaya super na-enjoy namin ang naligo sa full. Kaya yung anak ko ay super makulit. At syempre, kakaaro, nakita din natin nag-i-slide si Shamin. Happy birthday, Shamin. Wow, meron tayong nakita nagtitiktok, kakaaro. At ang gaganda nila. Marunong sumayo itong nakaitim. Kaya napatigil si Ganda na nagtitiktok, kakaaro. Nakita na tayo. Ay, wala nang tigil ang ulan. Kung kailan uuwi na kami, ay ulan pa, kakaaro. Hindi na tumitigil ang ulan. Kahit na umuulan, kakaaro, ay shot kuno, kakaaro. Limang kakaaro, wala lang amoy-amoy. Ang papicture may anak ko ay kakulay tubot naman. Kakaaro, ang ganda pala dito sa Arzel, mga Tarong, Pangasinan. Kung makakapunta kayo dito, ay ang ganda, kakaaro. Babay lang, kakaaro. Please like and share this video. Thank you to all. Kakaaro.